Grabe ang isda mga kasimang isda. Purong-puro ang lambat. Kakagulo na. Yan, ang daming isda mga kasimang isda. Nagkakagulo na sila. Ito ang inalihan natin kanina. Napakalaking grupo kanina. Ang dami ng tinga. Ayan mga kasimang isda, inabot na kami ng gabi dahil sa halos 4 o'clock na kami nakaarya kanina. So yan, marami na nagtitingahan dyan. Ganyan na nangyayari kapag ka inabot kami ng gabi, inabot ng dilim, yung mga isda bumabangga na yan sa lambat, lalo na kung makipot na. So usually pagka ganyan, marami pa rin nakakalabas kung mayroong maliit na mga isang kilo, ganyan, makakalabas yung mga isda pang mga isang kilo. Pero pag mga 1.8 kilo, 1.4, medyo hindi gano'n sila, medyo ano sila, na impact pa rin sila dyan, compact pa rin sila dyan, mga kasimang isda. Ayan, nakikita ninyo, patuloy ang birada ng ating power block sa ating lambat. Habang kumikipot yan, sa dami po ng isda, ayan, umaapaw sa dami. Dahil siksika na sila, ganyan na sila. Wala na silang maikutan, kaya nangyayari, bumababaw sila, nakikita na siya sa surface ng dagat. So, kaya ganyan po, makikita nyo namumuti na sila dahil siksika na sila dyan. Marami ng tinga. Ayan nga po, mga kasimang isda, volume na volume, that is 240 tons, mga kasimang isda. Imagine nyo, ganong karami yon, ganong ka, ilang piraso yung 240 tons. Majority po nito, mga yellow pin, tuna, mga kasimang isda. Konti lang po ang gulyasa, no? Ang skipjack. Kita nyo naman yan. Pagka ganyan na po ang itsura ng inyong lambat, talaga naman pong siksik yan. Nasa 200 to 300 meters ang lalim ng ating lambat. Kaya naman mga kasimang isda, makikita nyo talaga, pagka ganun ang umapaw, ganun ang katindi ang kondisyon ng isda, napakarami nun sa ilalim. Yan nga po, ginagamitin na siya ng dalawang lubid na malaki at saka ng double pulley na naman. Nakita nyo mga kasimang isda doon sa ating mga nakaraang video, pagka nag-double pulley tayo at saka ganyang malalaking lubid na ang ginagamit, nasa 200 plus yan mga kasimang isda. Eto nga po, nasa 240 tons yan. Panoorin nyo hanggang dulo mga kasimang isda kung gano'ng kaingat yung ginagawa talaga naman. Ayan o, madaming tinga. Tapos dinodoble-doble lambat ang lubid nang sa ganon, siya ay safe and secure na makuha natin na magandang quality ng isda. Magandang quality ng isda mga kasimang isda pagka ganon. So ganyan po mga kasimang isda ang proseso dyan. Ito po yung pinaka-critical na aspeto ng ating panghuli ng isda sa ganito, dahil napakabigat po nito, napakadelikado. Pagka mahuna-huna ang inyong lambat at ganyang karaming isda, maaaring pumutok ang inyong lambat. Kaya mga kasimang isda, ingat-ingat. Ayan, ngayon medyo nag-ano na tayo. Ayan, simula na tayo ng pagsasalok mga kasimang isda. Kinat na natin para mas makita nyo yung dami ng isda nating sasalukin ngayon. Ayan, tingnan ninyo. Halo po yan ng yellow pin tsaka skipjack. Yung skipjack po yung gulyasan, yung may stripes sa balat niya, sa katawan niya. May stripes po yan, yung makintab. So ayan po, ang dami po niyan mga kasimang isda. So sa 240 tons, napakahabang salukan po yan. Mahigit isang oras pong sasalukin niyan mga kasimang isda. Kaya sino-shortcut na natin yung ating video. Nang sa ganun, makita niyo naman kung paano na isagawa at paano nakuha yung 240 tons mga kasimang isda. Ganyan po ang discarded dito mga kasimang isda. Nang sa ganun, makuha ng safe at quality yung ating isda mga kasimang isda. So ayan po, panoorin nyo habang sinasalok siya. Inabot na nga po ng gabi ang ating pagsasalok mga kasimang isda dahil sa dami nga ho ng nagtingahan. Tapos medyo mabigat talaga, kaya medyo inabot din po ng ilang minuto po yung ating istrobo. Kaya ganyan mga kasimang isda. So ayan, meron pa nasamang isang malasugi na payat. Ayan, payat na malasugi. Isa po yan sa dahilan kung bakit mo nagiging mahilap ang ating isda. Dahil sa takot ang isda dyan, mga predator po yan. Yang malusogi or blue marlin sa English mga kasimang isda. So napakaswerte nga po yun. Ito nga po yung bahagi ng ating isang barangay na isda mga kasimang isda. Ganyan po talaga ang
kapag napakarami po talaga ng isda, inaabot po talaga ng gabi dahil sa proseso na kung saan minsan maraming tumitinga, kailangan tanggalin yon. Tapos pagka humay may mga bulabog pang ganyan, may mga page, may mga marami pong tinatanggal yan, mga kasimang isda. Kaya hindi po yan sinasama sa ating mga ating bodega. So ito nga po, tuloy-tuloy tayo sa pagsasalok. Yan nga po, napaka mahigit isang oras po ang pagsasalok dyan, na siguro mga 1 hour 30 dahil sa 240 tons mga kasimang isda. 240 tons, so napakatagal po niyan. So yan, imagine mo 4 to 5 tons ang kada salok niyan, 4 to 5 tons. So imagine mo mga 60 salok siguro, or more or less 60 salok sa ating ginawa dyan dahil sa dami nga po ng 240 tons. Imagine niyo pang ilang araw pa lang namin dito, pang apat na araw pa lang yata kami. Tama ba? Pang apat na araw pa lang kami, nasa almost kalahati na yung laman ng ating bodega, ng ating barko, mga kasimang isda. So sana po tuloy-tuloy ang blessings na pinagkakalob sa atin ni Lord. Ayan po. So yan, halo nga po siya ng skipjack at saka yellowfin tuna. So konti lang po yung skipjack natin o yung ating gulyasan. Marami po talaga yung yellowfin. Majority is 10 kilos up na mga yellowfin. Ayan, nagpakita na nga po rin. Nagpakita ng pagkakapugi. Hindi na naman nag-ahit. Ayan, mababas ka na naman. Kaya kasi nababas, hindi ka marunong mag-ahit. Ayan, mga kasimang isda. Joke lang po. So dito naman po siyempre araw-araw, wala ka naman araw-araw kung magkahit. Wala ka naman po sa wala ka naman sa opisina. So it's better na parang araw-araw lang na nandito ka sa dagat. So okay na po 'yan. Huwag niyo na akong ibas dahil sa aking balbas. Okay naman 'yan. Joke lang po. Si Mangis na by Cap Nilo, ganun din po sa aking YouTube channel. Si Mangis na _ Cap Nilo, all capital letters. Click lang po ang ating notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong videos. Yan po. 240 tons mga kasimangis na. 240 tons. Napakarami ng ating sasalukin na yan. Ayan, mayroon pa mga buhay na ilang piraso dyan. So siyempre sa dami ho ng isda niyan, siksik ho yan sa lambat, kaya na nagkakandang matay-matay na yung ating mga isda bago pa ito masalok. Pero usually yun nasa ibabaw po mga kasimang isda, yun po yung mga buhay. So yung makikita nyo, ayan sila Jim Pan, si Diego. Magandang gabi po sa inyong lahat ha, patuloy lang po kayo manood sa aking mga videos at nang sa ganun ay masiyahan kayo sa ating panonood. Kung mahilig kayo sa isda, dito po, dito lang po, si Mang Isda. Panoorin nyo lahat aking mga video. Follow lang po si Mang Isda by Cap Nilo. Ayan. Hindi na po ako kumuha ng shot sa conveyor dahil masyadong haba naman ang ating video. Eh, sa susunod na lang po tayo sa conveyor maglalagay. Ganun po mga kasi Mang Isda. Maraming salamat po. Ayan. 240 tons. Nadali ni Marimal. Pagka po may maliliit at kasamang malalaki, natudurog minsan yung maliliit. Magandang gabi po sa inyong lahat. Thank you!